tignan niyo yung level niya dati. Top of the pillar, Our Lady of Mount Carmel, Don Bosco Academy. Ngayon, tignan nyo naman yung tubig, ang lalim pala. Visit na tayo rito at nakapag-picture dito. Yun, may tubig nga sa loob. Ancestral house. New Bacolor Public Market. Ilang araw na yon yung mataas yung yung baha. Dito tayo. Bali dito, baha na. Ayan, nagkaroon ng rito Ipu-Ipo. Ricardo P. Rodriguez Memorial Hospital. Yan, dito pa lang kitang-kita mo na Municipality of Bacolor. Ang laki pala ng bahay dito. Ganyan pala kataas yung baha dito. Merong statua rito. Subscribe kayo . So isang maulan na hapon ang sumasa inyo mga kabalen. At ngayon ay nandito tayo sa may boundary ng San Fernando at Bacolor. So kung makikita nyo yung kung saan lumabas yung coaching yun na yung papuntang Cabalantian, Bacolor. Ayan. At yun na rin yung tulay. At ito yung papunta ng San Juan. Ayan. So good day once again and welcome sa ating panibagong vlog adventure. So ngayong araw ay pupuntahan natin yung mga magagandang simbahan dito sa may Bacolor. At nakita natin sa news na merong mga nalubog na simbahan, particularly yung sa Our Lady of Lourdes, yung Sunken Church. At saka yun natang nabalita rin yung San Guillermo Parish Church. So ngayong araw yun yung pupuntahan natin. Nakita natin at magkaroon ng update kung ano na ba yung sitwasyon doon sa mga binahang simbahan dito sa bayan ng Bacolor. So tara, samahan niyo kong muli sa ating solo ride adventure dito sa Pampanga. Let's get it on! At ang gamit pa rin natin motor ay si Tikas. Yung motor ni The Trinity, dahil nasa vacation mode siya ngayon, at iniwan niya muna sa atin para magamit natin sa ating pag-adventure. So bahagyan tumigil yung ulan. Hopefully diretso na to para makuha natin ng drone shot yung mga simbahan. At ito na yung Cabalantian Bridge. Ayan Barangay Cabalantian. At umambun na naman. So bali yung pupuntahan natin dire-diretso lang tayo dito sa kalsadang ito. Ito yata yung San Fernando Road, San Fernando to Bacolor Road. At ito naman yung Don Bosco Academy. Yan walang masyadong traffic ngayon. So yung pala, yung Pampanga nag-declare na under state of calamity since kahapon, August 12. Dahil nga sa napakaraming mga barangay dito sa Pampanga ang nalubog sa baha. Maganda yung kalsada rito. Mapino yung pagka-asfalto. Dito pala yung BGC Concrete Batching Plant. Last year nagkaroon ng rito Ipu-Ipo. Ito yata yung nasirang building yung bubong niya. Nag-viral din yun Pero hindi tayo nakapag-vlog nun. Nakita lang natin sa mga post sa FB. Matindi yung yung Ipu-Ipong yung tumama dun. Sinira yung bubong ng building na yon, yung nakita natin kanina. Banlik Pump Station.
Ang daming binaha ngayon dahil nagtuloy-tuloy yung ulan. Isipin mo, simula dumating yung buwan ng August, puro ulan na lang yung nangyari. Tapos ano pa, bagyong Luis, bagyong Maymay, plus habagat. Kaya yun, sunod-sunod na walang tigil yung pagulan, kaya maraming mga nabahang barangay dito sa Pampanga. Gugu Creek. So ito palang ano rito, yung ilog rito ang tawag nila Gugu Creek. Kaya no, papakita ko sa inyo no, yung tignan niyo yung bakas dati, hanggang doon yung tubig nung kasagsagan ng walang tigil yung pagulan nung nung August 9. Yan dumapa lahat yung mga rito, yung mga talahib na malalaki hanggang doon sa kabila. So kahit na creek lang pala, pag lumapad, daig pa yung ilog na na malalaki. Daanan nga natin ito. Parang hindi pa tayo nakarating dito sa may tourism park. Picture lang natin si Tikas. Ayan ito yung covered court nila. Bali ito, Barangay San Vicente. Ayan, picture natin dito si Tikas. Maganda rin pala yung nila rito, yung park nila. Ngayon lang tayo nagawi rito. Umuulan na naman. So ngayon pala ay araw ng Huwebes, August 13, 2026. At yung oras natin, time check is 4:37. So punta na tayo. Una tayong papasok dun sa may San Guillermo Church. Ang dilim na ng kalangitan, no? JB Luxe Furniture. Ang gaganda ng mga gawa nila. Tinabutan na naman tayo ng ulan. Hindi na talaga tumigil yung ulan. Gaya nga ng sabi ko kanina, month of August, pagdating niya, puro ulan na. At dito may makikita rin tayong simbahan. Ito. Pero tingnan natin kung ano ba yung pangalan ng church na ito. Yan pasok tayo rito. Ito pala, San Vicente Pastoral Project. So San Vicente Church pala ito. Ayan picture ulit tayo. Okay, so nakapag-visit na tayo rito at nakapag-picture dito sa may magandang simbahan ng San Vicente. Ngayon pa lang tayo nakapanik dito. Lagi kasi tayo dumadaan lang, pero hindi pa tayo nakapanik. Akala ko kanina umikot yung daan niya doon. Hanggang dito lang pala. Isa lang pala yung entrance exit yan. Akala ko paikot na ganyan. Okay, so let's go na. Punta na tayo sa isa pang church, which is San Guillermo Parish Church.
Yan, malapit na tayo sa palengke. Kita na rito yung Pure Gold Bacolor. Yan, dito, kakanan tayo rito. New Bacolor Public Market. Yan o, ang dami palang nagtitinda ng ano rito, street foods. Tignan niyo yung ano, ancestral house. Oh, na-preserve nila oh. Ang ganda niya. At ito naman nakikita natin building ito yung bagong hospital na itinayo dito sa Bacolor. Bali ang pangalan niya, Ricardo P. Rodriguez Memorial Hospital Annex Specialty Hospital, Bacolor, Pampanga. So ano pala yun? Specialty Hospital. At tanong na natin yung bakod ng San Guillermo Church. Ayan o. Dito. Bali dito yung entrance niya sa side. Ayan, dito tayo. Tignan lang natin kung hindi ba binaha sa loob or kung may baha pa ba sa loob. Ito yung itsura ngayon ng San Guillermo Parish Church. Ayan o. Tignan nyo yung level niya dati. Nung bago maglahar, tignan nyo yung natambak. O, konti na lang yung nakikita sa poste. O, yan. Ito pala yung binaha. Ayan. At naglagay sila ng ano rito, pump. Ito, naglagay ng pump. Bali dito, baha na. Yun sa loob. Dito yata yung binaha, yung sa loob mismo, yun, no? Kasi hindi natin makita. Ayun. Ayun, may tubig nga sa loob, oh. Ewan ko kung visible sa camera. Kaya pala nandun yung hose. Ayan. Tignan nyo gaano kataas yung natambak. Yung nabaon, tignan nyo yung mga ano, yung mga bintana. Ito, nabot mo na yung mga beam. Mga solid wood na beam. Ayan, no? Ito, binaha na nga. Lord. Salamat. Dito sa loob. Ito, binaha na yan. Ayan, binaha na nga. Ayan, oh. Pero konti na lang. Bali, nana na doon sa may pump. Okay, so, labas na tayo. Punta naman natin yung isang church pa, yung Our Lady of Lourdes, dun sa may, yung tinatawag din nilang shrine, the Sunken Shrine. Ayan, o. Yan ang itsura. San Guillermo Church. Okay, so dito na tayo ulit sa may main road. Dito, merong statue rito, statue. Ayan o.
The improvements of the Cresot Monument were made possible through the support of Villa de Bacolor local government. Local government unit under the leadership of Honorable Mayor Eduardo G. Datu, the SAPNI ng Cresot Literary and Cultural Foundation Incorporated, led by the Board of Directors Chairman Danilo S. Pereras, and the generous donations of Miris Purificación S. Merdeguia, Mr. Raul Soto, and Engineer Danilo Pereras. So ayan, dito na tayo sa downtown Bacolor. At ito yung DABSU or Don Honorio Ventura State University. At syempre ito yung magandang building dito, hindi pa rin tapos. At yan, tanong na natin yung munisipyo ng Bacolor. Ayan, Municipality of Bacolor. And then dito naman, ito yung Municipal Trial Court. Bali yung pupunta nating Sunken Shrine na malapit na dito. Oops, lakas ng busina. Ang laki pala ng bahay dito. Tignan niyo yung compound niya, ang laki. Ito, dito na tayo. Ito na yung pinakabakod niya. Ayun. So parang may misa yata. Ayun, oh, inabot nga ng tubig. Pasok na tayo rito. Ito yung pinaka-entrance niya. Ayan. Ayan, oh. Ito yung mga different statue. Our Lady of the Pillar, Our Lady of Mount Carmel, Our Lady Mary Mediatrix of All Grace, Our Lady of Antipolo, Our Lady of Remedies, yung La Pieta, to Sunken Shrine. Ayan, no? Ay, naku. Ayan, no? Tignan nyo naman yung tubig. Ang lalim pala. Makalbugya ang gakilob. Ang gakilob makalbugya? Opo. Nukala dadalan. Ailaman po milog. Ailaman milob. Ang gano ka rin. Ang gano ka rin ng Mas po kami. lumbog kayo. Lumbog ko. Malingaw po mababa na po. Mas grabe po ita kanita. Grabe. Ilang araw na yon yung mataas yung ano, yung baha? August 9 po. Nung August 9, no? Nung binaha yung San Fernando, August 9. Dito po ngayon kami nakatira. Saan yung bahay nyo? Diyan na lang po ngayon. Bali ito yung entrance sa grotto, no? Opo. Yan, dito pa lang, oh. Kitang-kita mo na, ano? Lubog na. And then dito, gaano ba kalalim ito? Ito, gaano kalalim? Ganyan. Kaya, ganyan. Yun, yung mga halaman na yun. Yun. Malalaki po yung mga halaman na yan. So hanggang saan yan? Hanggang dito? Dito ako yan. Hanggang dito? Hanggang dito muna po, dito. Sa amin po Ano? dito. Matindi pala yung baha rito. Oh.
Tignan natin yung banda rito. Ayan o. Oh, eto, may mga step nga oh. Ayan. Dati, nung pumunta tayo nung summer, nung pumunta ako nung summer doon yung daan, di ba? Doon sa likod. Tapos, dito, di ba may entrance dito? Wala bang pinto rito? Meron, di ba? Meron din po. Meron, di na nakikita yung pinto, no? So yan, ganyan pala kataas yung baha dito sa may Our Lady of Lourdes, yung sunken shrine. Hindi man tayo pwedeng pumasok dahil sarado yung mga entrance na. Sarado ba yung mga pinto? So ito, nakita natin yung mga bata rito. Na taga dyan lang kayo? Ayan, taga dito lang sila. Anong ginagawa nyo rito? Dito po kami. Dito kayo tumatambay? Oh, Po kasi sa amin. lubog din sa inyo. Anong barangay yung sa inyo? Ano po? Barangay kami. No? Kabetikan? Opo, barangay kami. Saan banda? Dito sa harap? One po. Dito banda? Kami ko ay Dito barangay dito po sa zone 1. Don Juan. Doon po ba? Yung pababa. Di ba ano na yun dyan? Yung tulay? Doon kayo? Tapos may 200 nagpaganon. Opo. Okay. Alita mo. So ito yung mga bata. Ano pangalan mo? Carlos. Carlos, ikaw? Chester po. Ha? Chester. Chester? O ikaw? Chog Murad. Na? Chog Murad po. Shog? Chog Murad. Chog? Okay. So yan sila oh. So hi kayo sa vlog oh. Mapapanood kayo sa YouTube. Hindi namatay yan. Naka-record yan oh. Mapapanood kayo sa YouTube. Oh, shout out sa kanila. Ayan oh. At medyo Anong nag-ano na naman. Chog kuya? Umaambon na naman. So magdo-drone sana tayo. Pero walang chance. Baka mabasa yung ano natin. Wala tayong chance makapag-drone. May pong malaki po. Hanggang dito rin po yung may tubig din po. Nung malaking tubig, abot ba hanggang dito? Opo, abot po. Ha? Abot hanggang dito? Dito po, dito po. Yan. Dito? Dito lang po. Ayan, kahit na. Hanggang din po. Hanggang doon. Yan. Isang hakbang lang po. Yung isang step hanggang doon. So ayon sa kanila, nung August 9, ganun kalalim yung tubig hanggang doon. Doon sa unang step ng ano yun, no? Yung sa CR. So parang, ano na rin pala, parang. So bigyan muna natin ng sticker para mapanood nila. Pangalan? Carlos. Oh, subscribe kayo ha. Adwan. Follow. Pwede po. Hmm. Chog Murad. Sige. Yan, I think dito na magtatapos yung ating vlog tungkol sa ating pag-update sa mga churches ng Bacolod na nagsimula tayo doon sa stopover natin sa San Vicente and then pumunta tayo sa San Guillermo Parish Church hanggang marating itong Shrine of Our Lady of Lourdes dito sa may Kabetikan, Bacolod, Pampanga. So again, salamat sa panonood. And if you enjoy watching this video, please do like, share, and subscribe. Stay tuned to Proylandas for more video updates here in Pampanga and all over the place. So ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Proylandas is signing out.